So yun, good afternoon mga boss. Welcome to my vlog. Welcome to my YouTube channel. So yun na nga, ngayong araw ay magsishare ako ng tungkol sa simple tips sila naman ito tungkol sa motorcycle riding safety. No? So yun na nga no? Wala nang paligay-ligay pa no? Diretsahan na natin para matapos kagad tayo. So yun na nga, tungkol sa riding safety, motorcycle riding safety yung sishare ko no? Base in. Pero bago ang lahat, gusto ko lang ipaalam sa inyo na ako po ay hindi isang eksperto at wala rin po akong alam sa pagdating sa motorcycle riding safety no? So ang isishare ko lang sa inyo is base lamang po sa aking nalalaman no? Mga konting tips lang naman, mga simple tips na alam kong makakatulong sa ating lahat, lalo na sa mga baguhang nagmumotor dyan no? Napakahalaga na may alam tayo pagdating sa motorcycle riding safety no? Para makaiwas tayo sa anumang aksidente sa kalsada. So yun na nga no? So umpisahan na natin. So unang-una, number one, kailangan maging visible tayo sa lahat ng oras no, sa kalsada. Always assume na tayo ay hindi nakikita ng mga nakakasabay natin ng mga sasakyan no, importante yan no, lagi natin itanim sa isipan natin na tayo ay hindi nakikita nila. So alam naman natin na karamihan na aksidente is involved ang motor no, involved yung mga nagmumotor. So kaya dapat kailangan may alam tayo sa motorcycle riding safety no, kahit simple lang pero alam kong na makakatulong. Okay, for example no, tulad nito mga boss, pag bumubunto tayo sa sasakyan yung sinusunda natin, huwag tayong pipisto sa gitna no mga boss no, dapat dito tayo pipisto sa left side o right side ng sasakyan no, huwag sa gitna. Bakit? Kasi hindi tayo nakikita dyan. So pag nakikita, pag dito tayo sa kailangan dito tayo pipisto sa left side o right side na para nakikita tayo sa side mirror ng sinusunda nating sasakyan no, na in case na mag-change sila ng lane eh makakaiwas tayo sa kunting disigrasya no, makakaiwas tayo sa maaaring aksidente. Saka maging aware tayo sa palibot natin no mga boss no? Wag lang yung bira ng bira, wag singit ng singit kahit alanganin, kasi minsan dyan tayo na aksidente no, yung tira ng tira lang ng tira, walang pakialam sa palibot. Dapat maging aware tayo no, sa surroundings natin.
wag lang yung bira ng bira. So, katulad nito, pag nakatigil ng sasakyan, no? Saka iwasan natin mga boss yung blind spot. So ano ba yung tinatawag na blind spot? Yung blind spot kasi mga boss, dito natin ano yan sa kanan. So halimbawa nakatigil yung sasakyan, iwasan po nating sumikit sa kanan. Bakit po? Kasi po dapat po maging advance po tayo, no? Baka po kasi biglang magbukas ng pintuan yung sasakyan, no? E di madidisgrasya po tayo. So kaya nga po, iwasan nyo yung blind spot. Huwag po tayong sisingit sa kanan. So importante yan. Huwag pong singit ng singit sa kanan, lalo na pag nasa gilid, didisgrasya tayo dyan mga boss. Yan ang iwasan natin. So tandaan palagi mga boss, na always assume na tayo ay hindi nakikita, no, ng mga kapwa natin motorista. Sa kailangan maging visible tayo at all times. So katulad nito, yun, sinusunda natin. So dito tayo sa left side or right side pipisto, no? Sa kung may nakamay sumusunod man, man sa ating sasakyan, katulad yan, may nakabuntot sa ating sasakyan, no? Pag dito kasi tayo sa left side or right side pumisto, at yung sumusunod sa ating sasakyan ay hindi kagad makapag-preno, so hindi tayo tawag dito, ma-aksidente man tayo, is late lang, no? Hindi tayo mapupuruhan dahil may space pa na ano, kung hindi man kaagad makapag-preno. So yun lang po mga boss, tatandaan natin, iwasan natin yung blind spot, always visible sa sinusunda natin sasakyan, no? Huwag tayong pipisto sa gitna, dapat left or right side lang tayo pipisto, no? Para nakikita tayo na nakikita tayo sa side mirror nung sinusundan natin sa sasakyan. At the same time, maging aware tayo sa palibot natin, no? Maging aware tayo sa mga nakakasabay natin na sasakyan. Eh baka mamaya sisingit ka, hindi mo tinitingnan yung wala kang pakialam sa paligid mo. So yun, isa din yun sa mga kuso ng aksidente, no? So lagi nating tatandaan na karamihan ng aksidente sa kalsada is mga involved ang mga nakamotor, no? Lalong lalo na sa mga baguhan na nagmamaniho ng motor. So yan, kadalasan maraming na aksidente dyan, no? Kasi karamihan wala pa talagang alam about sa motorcycle riding safety, no? Tira lang ng tira, bira lang ng bira. So yun ang iwasan natin mga boss, no? Traffic mga boss, yun ang iwasan natin, no? Lalo na sa baguhang mga nagbumotor dyan. So ulitin ko, be visible, kailangan nakikita tayo ng sinusundan natin sasakyan,
No, nakikita tayo sa kanyang side mirror. Pangalawa, kailangan dito tayo, pag bumupunta tayo sa sasakyan, sinusundan natin. Kailangan ang piston natin, left side or right side, yung visible tayo sa kanyang side mirror, no? Na in case na mag-change ng lane, yung sinusundan natin is aware siya na mayroon siyang kasunod, no, mga boss. So yun ang ano natin, mga boss. Pangatlo, maging aware tayo sa palibot natin. Huwag bira ng bira, huwag basta singit ng alanganin. Pang-apat, ano ba yung pang-apat? Kalimutan ko na. Okay, pang-apat is kailangan isipin natin na tayo ay hindi nakikita ng mga na kasabay natin sa daan, no? Lagi nating ilagay sa isipan natin na tayo ay hindi nila nakikita, no? So kaya kailangan chase ng mga boss, hindi sumingit. Wow, traffic. So yun mga boss, ha, yun simple tips, pero alam ko na malaki ang maitutulong, no? Lalo na sa mga baguhan pa lang na nagmumotor. Sa matatagal naman ang nagmumotor, hindi naman garantiya na porket matagal ka nang nagmumotor, 10 years, 15 years, 20 years ka nang nagmumotor, hindi naman garantiya na hindi ka maaaksidente. Kasi nga dalawa lang yung gulong ng sinasakyan natin. So dapat apply pa rin natin yung motorcycle riding safety, no, na ating natutunan na sa mahabang panahon na pagmumotor natin. Apply pa rin natin kasi importante yan.